Praise. Ayan. Praise. Ayan. Sound check it. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Ang Diyos po natin ay napakabuti. Amen. Amen. Kaya naman, hallelujah, sa umagang ito, ipahayag ho natin ang kabutihan, kadakilan, katapatan ng ating Diyos sa ating buhay sa pamamagitan po ng testimony. Sino pong pinagpala? Amen. Maraming nag-amen. Kaya naman, pwede po ba na lahat ng nagsabi ng amen ay pumunta po dito sa harapan upang ibahagi ang kabutihan ng ating Diyos sa kaniyang buhay. Ayan na po si Nanay Nida. Okay, si Nanay Tinay daw po. Ayan, palakpakan po natin si Nanay Tinay sa kanyang buhay, sa kabutihan po ng ating Diyos. Hallelujah. Good morning. God is good all the time. Hallelujah. Ang Diyos natin ay buhay. Jesus is alive. Hallelujah. Ang sa ipatutuok, agay lay abig na katawan tayo, maaro. Sa panangaro ito, at tagay nun sa taon, aralim nun sa dayat, maawang nun sa mundo. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya, bilang isang anak ng Diyos, na-experience ko na ang pag-ibig ng ating Panginoon. Hindi lamang siya Diyos, kundi mabuting kaibigan. Kaya ang mayroon na naman akong awit, ang pamagat ay kaibigan. Ikuan, Brother Mike. Mayroon akong kaibigan. Alam, may bali-baling tuno, katagtagi at ako naabo. Mayroon akong kaibigan. Ito yan. Mayroon akong kaibigan. Tunay siyang nagmamahal, maaalahanin at maunawain. Di ko siya ihahambing. Nakalimutan ko na. Mayroon akong kaibigan. Tunay siyang nagmamahal. Nakalimutan ko. Hallelujah. Di ko maihahambing ang kanyang pagtingin, ang kanyang pagsinta, walang kasindakila. Kaibigan ko siyang tunay, siya ang aking karamay sa lahat ng bagay. Sino siya? Si Jesus ang aking inspirasyon sa buhay. Laging pumapatnubay at nagpapaligaya sa aking buhay. Siya ang aking karamay. Sino siya ulit? Si Jesus ang aking inspirasyon sa buhay. Laging pumapatnubay at nagpapaligaya sa aking buhay. Siya ang ating karamay araw-araw. To God be the glory. Amen. Praise God. Ang ganda naman po ng awit na yan. Nakaka-bless. Totoo po yun na ang ating... ay, may tula pa ba yun? Tunay po na ang ating Diyos. Amen. Siya po yung inspirasyon natin. Sa paggising pa lang, siya na yung kaligayahan. Siya ang nagbibigay ng kaligayahan no, natin sa araw-araw ng ating buhay. Amen.
Mahirap man, ang minsan may mga pagsubok po sa ating buhay, pero once na naalala ho natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin, amen? Nandoon pa rin yung nagkakaroon tayo ng kapayapaan, napapatatag tayo dahil alam natin na hindi ho tayo nag-iisa. Kasama natin ang ating Diyos, nakaramay natin sa araw-araw ng ating buhay. Amen po ba? Ngayon naman po, sino pa po ang tunay na pinagpala ng ating Diyos? Ayan, praise God. Amen? Okay, kung yung iba po, pwede po pong mamaya mag-testimony. Ngayon naman po, tayo po ay mag-awit. Tayo po'y tumayo at ihanda po natin ang ating puso upang sa ganon, ang lahat ng papuri, ang ating lakas at pagsamba ay maibigay natin sa oras na ito sa ating Diyos, ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. Siya ang pangalan po niya ay ang ating Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay po ng mga music team po natin. Amen. Tayo pong lahat ay papupurihan ng ating Diyos na buhay. Dahil God perform a miracles, Panginoon. Di ba? Tama po ba? Nagpe-perform po ang Panginoon ng mga miracles sa ating mga buhay. Hindi lang natin alam minsan, pero may mga ginagawa ang Diyos sa atin. Paggising pa lang, ang hininga natin, miracles na po yan. Amen. Yes, Lord God, you are great, Panginoon. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Dakila ka, Panginoon. Papupurihan ka namin, Lord God. Lord. Thank you, Jesus. Water turning to wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you.
papuri sa iyo lamang, Panginoon. Jesus. Holy, holy is the Lord God Almighty. Hallelujah. Dakila ka sa lahat, Panginoon, at hindi ka maikukumpara na kahit sino pa man, anong pa man sa mundong ito, Lord. Walang tunay na makapagbibigay ng tunay na kagalakan, kasiyahan na hatid ng iyong presensya, Panginoon. Yung buhay na meron ka sa amin, Panginoon, ay wala pong makakapantay, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Purihin po natin ating Panginoon. Yes, Jesus. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations Christ to give honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Yes, Lord. Holy, holy are you, Lord. All it is filled with your glory. Let the nations rise to give honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. Come on, church. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Yes, Lord. Holy, holy is the Lord. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise to give honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. Taas po natin, Panginoon. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens, and all the heavens shout your praise. Beautiful is our God.
shine on us, and the world will know you live. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God, the birds will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God, the universe will sing hallelujah to you, our King. Come on, church, come on in. And all the heavens shout your praise. Beautiful is our God, the universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens, in all the heavens, shout your praise. Beautiful is our God, the universe will sing hallelujah to you, our King. Hallelujah to you, hallelujah to you, our King. We want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth and heaven above. Lord God, great is the Lord and most worthy of our praise. The city of our God, the holy place. The joy of the whole land. Great is the Lord in whom we have the victory. He aids us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift
Salamat sa iyong presensya, Panginoon. Salamat sa iyong pagyakap sa bawat isa, Panginoon. Salamat sa kagalingan, sa iyong mga sakit, sa kalakasan, sa iyong panghihina, Panginoon. Ay nariyan ka lagi na siya po alalay sa amin, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Sa iyo lamang, Panginoon, ang pinakamataas na papuri at pasasalamat, O Diyos. Hallelujah, Jesus. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. You are our Father, our Redeemer, our Provider, and our Protector. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one who establishes household and builds generation in righteousness. From you every family on earth derives its name, and to you we give all the glory, O God. Thank you for your faithfulness that covers our home, for your mercy that watches over our children, and for your presence that dwells in our midst. Oh, hallelujah, hallelujah, Lord God. Lord, we worship you. You're not just for what you've done, but for who you are, unchanging, trustworthy, and full of grace, oh God. And now in the name of Jesus, I declare blessing and protection over our family, oh God. I declare that as for me and our house, we will serve the Lord. We are covered by the blood of Jesus, and no weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus. I bless our family with peace that surpasses understanding, with joy that overflows, and with unity that cannot be broken. I bless our conversation with kindness, our decisions with wisdom, and our relationship with love, O God. I declare that every generational curse is broken, and every pattern of dysfunction is uprooted by the power of Jesus Christ, Panginoon. In this place, we plant generational blessings, godly legacies, and kingdom values, O God. I speak life over our marriage, strength over our parenting, and godliness over our children, O God. Our family walks in purpose, grows in grace, and stands in victory. I declare that our home is a refuge of peace, a house of prayer, and a dwelling place for the Holy Spirit. We will not be shaken by fear, division, or lack. God is our foundation, and His favor surrounds us like a shield. I bless the work of our hands, the fruit of our labor, and the dreams in our hearts. Doors of opportunity are opening in Jesus' name. Divine connections are being made. Healing is flowing. Restoration is happening. Provision is released. Lord, make our family that reflects your glory, a light in our community, a testimony to the world, and a joy to your heart, Panginoon. We receive your promises with faith, thanksgiving, and we seal this prayer in the powerful name of Jesus Christ. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po kayo, Ama. Sambahin po yung dakilang pangalan. Nagpapasalamat po kami sa inyo sa oras na ito, sa buong araw na ito, Ama, na kung saan naririto po kami upang patuloy po naming dalhin sa iyo ang mga gawain ng iyong iglesia. Salamat po, Diyos, sa iyong mga manggagawa. Salamat po, Panginoon, sa bawat anak po ninyo na nagbigay ng kanilang mga buhay upang sila po, Ama, ay makapaglingkod sa inyo. Salamat po, Diyos, sapagkat kayo pang nagbibigay, nagkakaloob, Panginoon, ng mga wisdom, ng kanilang mga kaukulan, hallelujah, Lord God. Kayo pong nagbibigay, Panginoon, ng katalinuhan, kadunungan, gayon din po kapayapaan, kagalakan, Panginoon, at katatagan sa pagsunod po nila sa inyo. Salamat po, Diyos, sapagkat pinagtatapat po niyo ang bawat isa.
ang pakatapatan, Panginoon, at pagsunod ang nais po niyo, Ama. Kahit patuloy po niyong lukuban ng iyong banal na Espiritu ang bawat isa, upang patuloy po nila, Panginoon, na magampanan ng may katapangan, may katapatan at katatagan, O Diyos, ang iyong mga gawain. Ang mga gawain, Ama, na ipinagkakatiwala po niyo sa iyong mga anak. Nagpapasalamat po kami, O Diyos, sapagkat Yes, thank you, Lord God. Salamat po, Diyos, sa bawat pagkakataon na pinagkakagit po sa amin upang amin pong masunod ang iyong banal na kalooban, sapagkat sinabi nga po ninyo na amin pong ipahayag ang iyong salita sa lahat ng lugar, sa anumang pagkakataon, napapanahon man o hindi. Kaya Ama, salamat po sapagkat kayo po ang nagpapalago sa mga gawain, mga pagtuturo sa mga bata, pagtuturo, Panginoon, maging sa mga kabataan, Ama. Pagpalain po niyo ang mga nagtuturo, mga anak po ninyo. Salamat po, Diyos, sa mga anak po ninyo na nagtalaga ng kanilang magbuhay. Tinanggap, Ama, ang iyong panawagan, ang katungkulan na kanilang tinanggap na ipong ibinigay, ay patuloy nga po niyong pagpapalain upang sila po ay patuloy na lumago, patuloy, Panginoon, na mamunga, patuloy, O Diyos, na magkaroon ng pagmamahal sa iyong gawain. Sapagkat kayo nga po ang nagmahal sa amin. Kahit ang pagmamahal po namin, Panginoon, ay patuloy po namin iaalis sa inyo. Salamat po, Diyos, sa mga gawain pinagkakatiwala po ninyo at pinalalago. Gawain, Panginoon, sa mga pulis. Salamat po, Diyos, sa iyong pagkilos sa mga kapulisan, sa mga anak po ninyo, sa mga lingkod po ninyo. Panginoon, salamat po sa mga pastor, workers, Lord God, sa mga binata, dalaga, Panginoon, na ipong ginagamit upang patuloy na maibahagi at maipahayag ang iyong banal na kalooban. Purihin po kayo, Ama, sapagkat marami pa po ang maliligtas at marami pa po, Panginoon, ang lalapit upang dumulog, upang sumuko sa inyo, Ama. Salamat po sa kaligtasan ng iyong mga manggagawa. Pagpalain po niyo ang iyong mga lingkod, ang aming senior pastor, Panginoon, ang kanyang buong sambahayan na ginagamit po ninyo, nagbigay ng kanilang mga buhay sa inyo upang patuloy po, Ama, na makapaglingkod at masunod ang iyong banal na kalooban. Nagpupuri po kami, O Diyos. Salamat po sa inyong pag-iingat. Salamat po sa mga pagkaloob po ninyo. Salamat po sa mga pagpapala. Salamat po sa pagtatagumpay, Panginoon. Purihin po kayo, Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Amen. Tayo po'y makakaupo na po. Ayan, tunay na napakasarap pong magpuri sa ating Diyos. Amen. Ibang kagalakan, ibang kapayapaan pag nasa presensya po tayo ng ating Panginoon. Amen po ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Sa nga pong palakpak sa ating Panginoon. Praise God. Hallelujah. Napakabuti at napakadakila ng ating Diyos. Amen. Hallelujah. Ngayon naman po, darako po tayo sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. Akin pong tinatawag ang ating napaka-anointed woman of God, si Hinay lang yun. Pastora Catherine Praise God, Santiago. amen. Ang ating pastor po ay kahapon nasa Bulacan sila with 5 other pastors and bishops. Nag-minister po sila sa Bulacan. Dumating, nagbiyahe sila gabi na. Pero alas 3 ng umaga, na-stuck sila sa Tiplex ba yun? Nasira yung artista van nila. Napakagandang van, pero na flat ata or something. So, hindi pa siya nakakarating hanggang ngayon nung umalis ako. So, I thank God sa ginagawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kahapon din, wala tayong end times, pero yun nga, nandun sila. But every Friday ng gabi, merong klase ang Quirino. So, nagtuturo siya sa Quirino through online. Yung Thursday, meron tayong Bible School. Friday ay meron silang klase ni Casey sa Alaminos, Alaminos sa Past College, nagtuturo ng mga college ng mga CV subjects, Christian value subjects. So, I'm praise God din dahil hindi lang kami ang actively involved sa advancing the kingdom of God, pero ang bawat isa sa atin. Amen! So, every Thursday, yung ating Agila Ka, merong flashing kanina. At napakaganda dahil ang unique po sa ating ministry sa school
ay ang mga nagtuturo, ang grade 7 ang tinuturuan, mga talagang very active, kiti-kiti. Pero ang mga nagtuturo ay mga upper class. Upper class, mga 60 years old and above. So yan ang tawag natin sa mga parating na ako doon, parating na rin si Pastor sa December, member na rin ng upper class. Kaya wala pong age. Tapos mixed po, meron tayong mga ang mga, ilan taon yung ading mo? 20 plus o 20 above hanggang ang oldest natin ata 70 plus na nagtuturo. So, yung ENMA natin, tiyagaan nyo. Tingnan nyo yan, no? Sinong mag-aakala? Oh, si Mami Bong, tsaka Daddy Saldi, very actively involved sa buhay ng mga, which is very appropriate kasi ang title ng ating ministry ay Ang Gabay upang Ituwid ang Landas ng Kabataan. Atin po yung programang yon, palakpakan natin ang Panginoon. At sino ang magtutuwid ng landas ng kabataan? Eh syempre tayong mga upper class at saka mga not so upper class. So be excited. Open po sa lahat ng interested. Mag-enma lang po tayo para ma-equip kayo. At tingnan nyo man, team sila, hindi lang yung nagtuturo. Tsaka hindi kasi puro turo-turo yun. May mga activities, tsaka assignments. Kaya napakaganda po na maging involved tayo. Basta available lang kayo ng 3:30 to 4:30. Actually, nangangailangan pa tayo ng marami kasi ini-open nila sa iba pang mga classes. Sa Santa Barbara din, nakapag-coordinate na rin kami sa Daniel Maramba. So mag-open na rin doon. And we are also working with the PNP para makasama namin yung Santa Barbara. Kasi very active po yung aming mga ang hepe doon to talagang mag-reach out din sa mga ano. So marami tayong gagawin in October. We are also preparing this October kasi pati teachers, we're going to be conducting kuha naman sa teachers, soft skills readiness for the 21st century. Ibig sabihin sa mga teachers, ano yung mga dapat pa nilang soft skills na kailangan nilang meron sila para makapagturo effectively. Kasi alam naman natin, dami ng teachers ngayon na nawawala ng gana, yung iba napapatay, yung iba nagpapakamatay, yung iba nade-depress, yung iba ayaw nang hindi, bahala kalagtan, mag-aral o hindi. Kaya we want to be part of God's move sa last days. Amen. Yan. So maging part po tayo. So hindi lang po, ito po ay in-announce din namin sa CCP meeting last Wednesday at encouraging them to also mag-involve talaga din sa mga schools. Kasi trained na tayo, may training tayo at the same time meron na rin tayong manual. Hindi na yung bara-bara na lang kung ano ang ituturo mo. May sinusundan po tayong napakagandang manual na naka-craft, naka-curtail sa talagang kailangan. So, yan po yung ating mga, and then, yung kasing Women of Blessing sa November, target po natin ang 800 participants. So, ibig sabihin, kung ano yung number natin noon na pumunta, dapat times 2. Kaya, sabi ko nga sa challenge ko kahapon sa Women of Blessing, hindi tayo pwedeng tumambay sa attendance na 400 kasi ilang taong ganun na. So kailangan tayong mag-upgrade, times 2 lang naman kung bawat isa mag-invite. Amen. So kung 400 ang dating uma-attend, alangan namang walang 400 na kababaihan na bago sa Pangasinan na dadalhin. Amen. So ilan kaya doon sa 400 ang galing sa WCC? Ilan kayang 400 ang galing sa Santa Barbara sa 400? So actually hindi na 400 kasi meron daw 3 dadalhin si Sister Ning, kaya 397 na lang. Diba? So kung meron pa kayong mga mababawasan yon hanggang ma-complete natin yung mga bagong 400. Bukas, magre-reserve na kami sa season auditorium tayo at ang WCC ang head usher. Palakpakan natin ang Panginoon. Tumayo nga yung ating mga ushering ministry.
Ayan, yan po ang kanilang, yan. So, yan, sila po ang head usher with other, kasi kung 800 ang darating, kailangan ng maraming ushers. So, we thank God sa kanilang napakagandang ministry lagi sa ating mga activities. Kaya sila po ang mag-head usher. At we are expecting bukas, magre-reserve na kami ng 800 na upuan. Kaya upuan pa lang yun, dapat may uupo. Amen. Ang ating speaker din ay si Pastor Miles Barleta, isang napakagandang woman of God na dating negosyante, earning 300 plus thousand a month, pero ginive up niya yun. God, and we want the anointing of the prophetic na kanyang daladala. Amen? So be excited po sa ginagawa ng Diyos and be part of what God is doing sa year of expansion and explosive growth. Amen. And we will be expanding sa ENMA. Part of our expansion sa ENMA to be part. Okay? At saka, ang isa na talagang, yun, one orientation lang. Ang kailangan natin ngayon ay ang ENMA team, CMAT, yung sinasabi ni Pastor palagi na teachers accredited to teach sa ENMA, kasi mag-reach out tayo sa Section 2, which is Malasiki, San Carlos, mga ganon, church doon. May ilang churches na hindi pa nag-ENMA and gustong-gusto nila. So, we are going to form a team na mag-reach out doon at magtuturo. So, I think ang pinaka-appropriate time para sa lahat would be Sunday afternoon. So, kung anong oras, siguro 2 or something. Except, hindi tayo pwedeng magturo dito, mga WCC, ng every first Sunday of the month. At hindi rin kayo pwedeng mag-schedule sa Santa Barbara ng every second Sunday of the month kasi doon din yung meeting natin. So, yun po yung mga ginagawa natin. We are moving forward to expand the glory of God. Amen? So, in order to do that, at saka sa gitna ng lahat ng mga nangyayari, positive at negative sa Pilipinas, sa buong mundo, we need to experience the glory of God. So, ngayong umaga, yun po ang ating pag-uusapan. This has been a message na ibinigay ng Panginoon at ngayon, we would like to revisit this message and to really see and be part and experience and radiate the glory of God. So, ano ba yung glory of God? Hinahanap ko na ito. Hinahanap ko na sa akin pala. Okay. So, una sa lahat, bago tayo doon, meron tayong very important na ito yung ginagawa natin. Di nyo man napapansin. Pero sa buhay natin, para magkaroon tayo ng tamang pamumuhay, tamang pag-uugali, hindi basta-basta lang, born again ka na, dapat maganda na ugali mo, hindi. Kailangan babalik tayo sa pinakaugat, which is yung tamang theology, tamang pananaw, tamang mindset natin sa mundo. Pag tama lahat ng mindset mo sa Diyos, at sa tao, at sa kingdom of God, magiging tamang yung kaisipan. Pag tamang yung kaisipan, tamang mga desisyon mo. Pag tamang mga desisyon mo, tama magiging pag-uugali mo. So right theology leads to right thinking, leads to right decisions, and this will lead to right actions and right living.
and it will dito magre-revolve yung ating kingdom theology for the glory of God. So, yan. So, bilang andito tayo, nakapag-desisyon na tayo sa buhay, pero dapat habang lumalakad tayo sa buhay na walang hanggan, tama dapat ang ating theology. Tama yung, kaya ito yung ginagawa natin sa Bible school, sa end times classes natin, sa ENMA, sa preaching. We're establishing the right theology sa buhay natin para sa ganun tamang utak natin. Hindi tayo utak ipis, utak kriminal, utak scammer, utak mandurugas. Ngayon, utak natin ay anchored sa right theology. Yan. So ngayon, ano ba? So with that in mind, balik tayo sa question, ano ba ang glory of God? Bakit natin yan kailangan? So, ang glory of God, meron tayong 3 words na ibig sabihin ng glory. Yung isa, yung first ay yung kavod. Kavod is a Hebrew word. It is the glory of God na nakikita pag nakita mo yung splendor, yung brings, yung majesty ng Lord. Ito yung original na glory of God na grabing ningning na ang sinabi ng Diyos kay Moses, walang taong makakakita ng aking glory at mabubuhay. Sa tindi ng glory, ng majesty ng Panginoon, walang tao, ibig sabihin, lahat ng taong makakakita noon, mamamatay. Kaya takot ang Israelites noon, nung kinakausap, sabi nila kay Moses, Moses, ikaw na lang ang kausapin ng Diyos, natatakot kami. At nung sinasabi ni Moses, Lord, show me your glory. Sabi niya, hindi pwedeng makita ng taong aking glory at mabubuhay. Dadaan ako, pero yung anino ko na lang, yung pinagdaanan ko na lang makikita. Yun yung kavod. Yun yung glory sa tabernacle. Diba? Sa tabernacle ng Panginoon, yung presence of God nandun sa Israel. At walang pwedeng pumasok except the high priest. Yung high priest na yun, once a year lang papasok. Pero bago pumasok, talagang total cleansing talaga yon spirit. Lahat ng ritual nila for cleansing. At may tali at may bell sa kanyang paa. Dahil pag nandun niya sa loob ng tabernacle, sa Holy of Holies, habang kling, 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 sabi nung kanyang bell, ibig sabihin, buhay si high priest. Pero pag sabi, tahimik na, ibig sabihin, namatay na siya, kasi yung glory of God, hindi pwede na makita ng makasalanang tao. So, ang gagawin nila, pag namatay yung high priest, may tali hindi ka pwedeng mag-rescue dahil pagpasok mo pa lang doon, dead ball ka na. So, hahatakin nila yung tali para mailabas yung high priest. Ganun ang kavod. Ganun yung ningning ng glory of God. Pero para may experience yon, ang isang pangalawa na meaning ng glory ay yung Shekinah glory. Sinong may pangalang Shekinah? Doon sa Santa Barbara, 2 ang ating Shekinah dyan. Actually, itong word na Shekinah is also a Hebrew word, pero wala yan sa Bible. Ang makikita mo sa Bible ay kavod at sa New Testament, which is Hebrew. At ang Shekinah ay wala sa Bible, but it is ang rabbinic explanation na lang ng Jews yun sa radiant presence of God. Para ma-explain nila yung presence of God. Naalala nyo nung ide-dedicate ni Solomon ng temple? Yung lahat ng priests, 120, lahat yung mga worship team nila, grabe, they were all prepared in white. Aray, grabeng ganun. Tapos nung nag-worship sila, sa tindi ng worship nila, yung Shekinah glory bumaba. It filled the temple. At sa tindi ng bigat ng presence ng Shekinah glory, hindi na sila makatugtog. So, yung Shekinah glory, ito yung presensya ng Diyos na maramdaman mo where healing is manifested, signs, wonders, and miracles ang may manifest. So, ito yung presence, yung radiant presence ng glory of God. Okay? So, ito yung example si Moses at saka sa burning bush, yung pag-separate na, imagine mo yung Red Sea, dagat ihahati,
parang cartoons lang or parang ang tawag nito, hindi totoo, di ba? Pag ano, pero that is the glory of God. Yung lalim ng sea, mahahawing ganyan. Okay? Tapos si Elijah na mula sa langit nung nag-prayer, bumaba ang apoy. So yung gano'n na manifestation ng makapangyarihan natin Diyos, grabe. Ang tawag natin dyan ay Shekinah glory. At ang pangatlong ibig sabihin ng glory ay makikita sa New Testament. So tandaan natin, ang kavod ay nasa Old Testament kasi Hebrew yon. Dahil ang Old Testament was written in Hebrew. Ang New Testament, hindi po yan Hebrew. It was written in Greek. Kaya yung words sa New Testament, Greek, kasi ilang years apart yan ay sinulat. So, yung New Testament, ang Greek word for glory ay doxa. Yan, yung pangatlo. Yung doxa is the indwelling presence ng Diyos. Sa New Testament, dito lang sa New Testament, ginagamit ito. Ito yung presensya ng Diyos sa atin, sa Panginoong, pinakita ng Panginoong Jesus, na pag ang presensya ng Diyos nasa iyo ang glory of God. Amen. Yan. So yan ang ibig sabihin ng glory. Kaya every time na kumakanta kayo ng glory, glory, Lord, o kaya I will give you glory, hindi lang yan mababaw na salita. Yang salitang yan ay grabeng powerful na kailangan magkaroon tayo ng, naalala nyo yung sinasabi ko dito kanina, right theology, tamang kaisipan tungkol sa glory of God para sa ganon ay magkaroon tayo ng tamang pamumuhay, maipapamuhay natin ang glory of God. The reason na maraming Kristiyano ngayon na hindi namumuhay ayon sa glory of God kasi wala silang tamang theology. Akala nila kawawa sila. Akala nila pakaskasyan lanang. Akala nila ganito na lang ang buhay. Okay na tayo sa hirap. Akala nila lahat ng maling theology kaya they are not able to display the glory of God. Imagine mo yon. The glory of God, doxa means the brilliance, yung majesty ng Diyos, yung awesome power of God ay magniningning sa atin. Sinong gustong ganon ang kanyang buhay? Amen. Na kapag nakausap ka ng isang tao, pagtapos yung mag-usap, grabe ang gaan-gaan ng pakiramdam ko, salamat, glory of God yun. Hindi yung nakikita ka pa lang, ganyan na yung mukha mo, galit na galit, o kaya pag salubong mo pa lang, walang glory doon. Pero yung glory of God, it is the majesty, the brilliance that changes lives that we come in contact with. So, ang sabi ng Diyos, Isaiah 42 verse 8, I am the Lord, that is my name. My glory, ang tawag nito, kavod, I give to no other. Hindi ko ibibigay sa iba. Kaya nga hindi natin pwedeng kunin ang glory. Hindi ibibigay ng Diyos yan sa iba. Kaya nga, cursed is the man that trusts in man and makes his flesh his arm, but blessed is the man that trusts in the Lord. Kung nakasalalay ka sa tao at hindi sa Diyos, hindi ibibigay ng glory ng Diyos ang kanyang glory sa taong yun. Amen. So ngayon, yan si kavod. Sa yung glory of God na bumaba sa pamamagitan ni Jesucristo, yun ang ating pinapamuhay ngayon. Merong isang word, pero nakakalungkot at nakakatakot sa New Testament. Basahin nga natin yan. Ikabod. So ang ikabod, yan yung antithesis ng kavod, which means the glory has departed. Wala na. Nung ninakaw yung Ark of the Covenant sa Israel na yun, dahil nagkakasala ang Israel, tapos sinalakay sila, tapos itinakbo yung Ark of the Covenant. The Ark was stolen. Pinatay ang mga pare. Tapos nanganak
yung isang babae. At ang sabi ng Diyos sa kanya, pangalanan mo yung anak mong Ikabod. Kasi ang ibig sabihin ng Ikabod, the glory has departed. So baka may magkamali sa inyo, ha? Huwag niyong pangalan ng Ikabod ang inyong anak. Binigay ng Diyos yun doon sa anak, pinangalan sa anak dahil it is a testament na dahil sa kagagawan nila, ninakaw ang tabernacle representing the presence of God and the glory has departed. So, maraming beses sa Israel, dahil sa kanilang kasalanan, the glory of the Lord has departed. Okay? So, kaya meron tayong pag namumuhay tayo sa presensya ng Diyos, hindi tayo dapat magiging ikabod. Amen. Sabi ng 1 John 5, 1:5-7, this then is the message which we have heard of Him and declare unto you. Message, sabi ni John, ito yung mensahe na narinig natin sa Diyos at binibigay sa inyo, that God is light. And in Him there is no darkness at all. Ang Diyos ay liwanag at sa Kanya walang kadiliman. If we say that we have fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not say the truth. So kung sasabihin natin, sabi ni John, kung sinasabi natin naka-fellowship natin ng Diyos, pero naglalakad ka naman sa kadiliman, lumalakad ka sa kasinungalingan, sa pagnanakaw, sa kung ano-anong bagay na alam mong kadiliman, nagsisinungaling ka, sabi ni John. But if we walk in the light, pero pag tayo lumakad sa kaliwanagan, as He is in the light, we have fellowship one and with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. So, ibig sabihin, sinasabi ni Apostle John sa mga sinulatan niya noon, na possible na pwede kang sinasabi mong nasa liwanag ka, pero nandun ka naman sa kadiliman. At ang sabi ng salita, pag nandun ka sa kadiliman, walang glory sa iyong buhay. Kaya nga, if we want to shine the glory of God, kailangan yung fellowship natin palagi ay nakakonect sa Diyos. Amen. Yan. So, paano ba namamanifest ang glory of God? Noong Old Testament, hindi lang Old Testament, namamanifest o nakikita natin ang kalwalhatian ng Diyos sa pamamagitan, una sa lahat, sa creation of God. Yung sunset, sunrise, yung makita mo yung beauty. Pag namamangha ka, naglalakad ka na lang, nakita mo yung glory of God sa creation niya. Ang problema, pag wala ng creation, kasi puro plastic na lang nakikita mo. Puro na lang wala na yung, sinira na ng tao yung creation, di ba? So, the creation glorifies God. Kaya nga, minsan hinahanap namin ni Pastor, nasa na yung kasama nating mga halaman na nagpupuri sa Diyos? Di ba? Let's bring back yung kasama natin ang creation that glorifies, worshiping God with us. So meron sanang in charge dito. Marami tayong plants noon, ang gandang tingnan, ang mga halaman na kasama mo na nagpupuri sa Diyos. So, creation, the heavens declare the glory of God. The firmament shows His handiwork. Day unto day utters speech. Night unto night showeth knowledge. So, gabi man o liwanag, pag tumingala ka, imposible na maiisip mo na walang Diyos. Because the heavens declare the glory of God. Amen. Pangalawang makikita ang glory of God ay sa theophany. Ano ang theophany? Ang theophany ay yung visible manifestation of the presence of God. Ito yung panahon niyan, ito yung sa Mount Sinai noon, nung ibinaba ang tablets. Basahin niyo ang Old Testament. Basahin ninyo yung makita niyo yung maraming mga theophany, mga ang tawag nito, mga sitwasyon o mga
eksena kung saan ang Diyos ay pinaramdam niya yung kamanghamanghang presensya niya. So, nung kinasabi ni Moses, Lord, pakita mo sa akin ang iyong presensya. At sabi ng Diyos, I will make my goodness pass. Dadaan sa iyo ang aking goodness. And I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion to whom I will have compassion. Sa ang Diyos nung hinihiling ni Moses, pakita mo sa akin ang iyong kavod. Ang sinabi ng Diyos, ang ipapakita ko sa iyo ang aking kabutihan, ang aking glory. Kasi walang tao na mananatiling buhay pag nakita ang kavod na presensya ng Diyos. So sa Old Testament, marami ang theophany, maraming presensya ng Diyos na nakikita sa mga kamanghamanghang bagay. Pero pagdating ni Jesus Christ, nung dumating siya, siya yung nagpakita ng express na sa atin yung talagang doksa na glory of God. Sabi sa John, the Word became flesh and we beheld His glory. In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Diba? Tapos sabi na sa 14, and the Word became flesh. Yung verbo, yung salita, naging tao. At nakita natin ang glory ng Diyos sa taong yon. Sino yon? Si Jesus. So si Jesus ay salita na naging tao para makita natin ang kaluwalhatian ng Diyos. We beheld His glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Kaya lahat ng buhay ni Jesus, nung nabuhay dito sa mundo, pinakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos. So, the Son, sa Hebrews 1:3, grabe ito ang meditate ko itong verse na to, very powerful. Ang sabi, the Son, ang si Jesus Christ, is the radiance, kaluwalhatian ng glory of God. He is the exact representation of God's nature. Kaya ang sabi ni Jesus, pag nakikita niyo ako, nakikita niyo ang aking Ama. Kasi si Jesus, bumaba siya dahil noong Old Testament, hindi nila kilala ang Diyos bilang Ama. Dahil hindi niya pinakita sa kanila ang kanyang glory na full of grace and truth. Kaya nung dumating si Jesus, that is a reason actually kung bakit nila ipinako sa krus si Jesus. Kasi hindi nila matanggap. Sabi niya, bakit feeling close ka kay God the Father? Grabe ka. Kasi noon, hindi mo pwede nga, bago mo nga sabihin ang pangalan ng Diyos, maghuhugas pa, may cleansing pa yon. Bago nila basahin ang pangalan ng Diyos sa scriptures. So, hindi nila matanggap, sino ito? Anak ng karpentero, na nagsasabing ang Diyos na God the Father at siya ay iisa. So, blasphemy yun ang nila kay Jesus. Wala silang ibang makitang ginawa niyang masama because according to the word of God, He went about doing good, casting out devils, healing the sick, and teaching. Wala. Kahit tax evasion, hindi mo siya Bakit? Dahil alam niya kung saan ang pera. Pumunta sa isda, sabi niya kay Peter, alam ko, magbabayad tayo ng tax. Halika. Pumunta sila doon sa, sabi niya, kunin mo yung isdang yon. Dala niya ang pambayad natin ng tax. Alam niya kung nasa ng pera. Amen? So, wala silang makita, but the only galit ng mga Sanhedrin, ng mga Pharisees sa kanya, ay yung kanyang closeness to God the Father. Dahil pinakita niya, He is the exact representation of the Father in heaven. So, kaya nila ipinako sa krus, pinatay. Okay? So after He had provided purification for sins, He sat down at the right hand of the majesty on high. So nung ginawa niya yung kanyang purpose sa mundo, binayaran ng ating kasalanan, bumalik siya. Nasaan siya ngayon? Sa right hand of the majesty on high. Andun na si Charlie Kirk, kasama niya. Doon na rin ang ating pinakamamahal na kapatid, Sterlisa.
di ba? Sa ating kawalan, pero sabi ng salita ng Diyos, precious in the sight of the Lord. Yung pagpanaw ng kanyang because kasama niya. He had provided purification. Yun ang purpose niya. He sat down at the right hand of God. Si Jesus. At ang kagandahan nito, si Jesus, who God Himself, okay, is the Word na naging flesh, naging tao, dumating siya, at yung invisible na Diyos, nakita na natin kung anong itsura ng invisible God na yan. Kaya pag binasa mo, pinakinggan mo ang Matthew, Mark, Luke, and John, makikita mo ang manifestation ng Diyos. Kaya yung kinanta natin kanina, I Speak Jesus, very powerful yun. Every time that is being sung or inaawit natin or naririnig ko, it is very powerful. Why? Because we are singing, we are expressing the power of the manifestation of God sa buhay ni Jesus. Amen. So yung invisible na Diyos nakikita natin. Dumating siya upang ipakita. He came to show the exact, hindi medyo kamukha ng Diyos. Slight, hindi ganon. Exact imprint of God's nature. Who came to show us the Father in Himself. Who came so that the love of God may be manifested. Para ang pag-ibig, the God, yung mukha ng Diyos na pinakita ni Jesus ay the face of love, peace, joy. Yun yung pinamukha ni Jesus, pinakita ng Diyos na mukha ni Jesus. Kaya dapat amoy Jesus din tayo. Amen? Amoy Diyos, exact representation tayo kagaya ni Jesus, who came that the love of God may be manifested. Okay? Jesus did all this. Ginawa ito lahat ni Jesus because He came to glorify the Father. Kasi ang tao na create, hindi na nila glorify ang Diyos. Ikabod na. Kaya dumating si Jesus para ma-restore ang glory. Hindi lang sa creation ng Diyos sa mga nature, kundi sa atin. And finally, nung pumunta si Jesus sa langit, finally, ang magre-represent at magpapakita ng glory of God ay tayo. Tingnan mo ang iyong katabi ngayon. O pati sa online, tingnan mo. Kamukha ba siya ng Diyos? Bakit tayo pinanganak? Mga nagtatanong, mga existentialist, bakit kinait ang tao? Ang linaw-linaw sa Isaiah 43 verse 7. Kopyahin nyo ito, isulat, i-memorize para pa magtanong, nakaklase nyo ka-workplace. Grabe, ano ba't klaseng buhay ito? Ba't pa ako pinanganak? Ang linaw ng sagot. Nasa Isaiah 43 ang purpose of man. Ang sabi ng Diyos, bring all those who claim me as their God. For I have made them for my glory. It was I who created them. Everyone that is called by my name, for I have created them for my glory. I have formed him, yes, I have made him. Sino ang nagtatawag sa Diyos bilang kanyang Ama at Diyos? Kung sabi dito, kung ikaw tinatawag mo siya na Diyos, then sabi niya, create kita, ginawa kita for my glory. So the sole purpose of man, ang purpose mo sa buhay is to glorify God. Nandito tayo sa mundo para maipakita, ma-glorify, mag-radiate, ma-experience ng ibang tao yung brilliance, yung majesty of the glory of God. So we are created for the glory of God because we are created in the image and likeness of God. Ano ba ang mukha ng Diyos? Mukhang pag-ibig. Mukhang joy. Kaya walang anak ng Diyos na nade-depress, na namumuhay sa anxiety because hindi tayo kamukha, walang mukha ang Diyos na depression.
Walang mukha ang Diyos na hatred. Walang mukha ang Diyos na bitterness, sama ng loob, hindi makapagpatawad. Walang mukha ng Diyos na complaining o kaya rebellious. Walang mukhang ganun. Kaya kung meron kang ipinapakitang ganun, hindi mo kamukha ang Diyos. Ang mukha ng Diyos is love, joy, peace, righteousness. Amen. So, yan. Paano tayo magiging kamukha ng Diyos? Sa korban na naman yan, you become more and more like the one you worship. Halatado ang nagiging kamukha ng Diyos kasi nagbababad sa salita ng Diyos, sa presensya ng Diyos. Amen. So God has created us in His own image para mag-declare ng Kanyang glory. Okay? Ngayon, sa 2 Corinthians 5:17, ang linaw niyan. Ang diferensya ng hindi ligtas at ligtas. Ang diferensya ng hindi nakakilala sa Diyos at tumanggap sa Panginoong Hesus sa kanyang buhay. Ang diferensya ng Diyos sa anak ng Diyos at anak ng you are of, sabi ni Jesus, kayo, you are of your father, the devil. Lo? Tapang. Mga anak kayo ng tatay niyong demonyo because he is the father of lies. Kaya dapat nanginginig tayo kapag kahit white lie naman yun, pero nanginginig ka dapat. Hindi ka dapat kampante na nagsisinungaling. Kasi ang Ama natin, wala sa kanyang bahid ng kadiliman. Amen. So ang sabi dito sa 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creation. All things has passed away. Behold, all things have become new. Ito yung nag-aaral lang ng Sabado ang nakakaunawan mabuti. Ano ang nauna? Regeneration o repentance? Diba? Hindi natin ang pag-uusapan. Umattend kasi kayo sa Sabado. Maga yun, may klase. Pero ang 2 Corinthians 5:17, sabi niya, kung sino man ang na kay Kristo, bago, sabihin nga natin bago, new creation, hindi ka repair. Hindi ka repair, hindi ka inayos. Binago ka, the old has passed away. Behold, all things are become new. Ang perfect example niyan ay yung caterpillar na naging butterfly. Transformation. Kaya pag lumilipad ang butterfly, wala ka ng trace ng pagka-caterpillar sa kanya. Kahit isang na makita mo na galing siya sa uod, may makikita ka ba? Na trace? Wala na kasi bago na yan. Na nilalang. Wala na yung dati. Okay? So, pag naging bago tayo, that is when our character is changed and we are shining for the glory of God. Ngayon sabihin mo, bakit ganun Medyo medyo madali pa akong masaktan, medyo ganito pa ako. At least alam mo ang kahinaan mo, very good. Yung mga hindi nakakaalam ng kahinaan, delikado. Wala akong ganyan, very good to. Pero pala, kaya mas maganda yung alam mo yung kahinaan mo kasi very good ka, na-realize mo. Kasi kaya nga transformation hindi naman, yung isang caterpillar, butterfly agad. Hindi, di ba? May cocoon. Nag-hibernate, naaayos, kaya nga nagtra-transform. Hindi 101 click, binabago tayo ng Diyos araw-araw. Amen. Kaya chill ka lang. Magkaroon ka ng kauhawan at kagutuman, ayoko na ito, ayoko ng ganitong klaseng buhay. Pag naon mo yung laptop mo, yung cellphone mo at lumitaw na naman yung pornography na binabantay-bantayan mo, in Jesus' name I rebuke, ayoko na ito, i-cast out mo, magkaroon ka ng dahil babaguhin at binabago ka din. Lahat tayo may kanya-kanyang pinaglalabanan. Baka meron pang mga
kasalanan na hindi pa totally na pero dapat magkaroon ka ng attitude na ayaw ko na ito. Amen? Yan. So, tayo ay bagong nilalang. 2 Corinthians 5:17. Created to declare the glory of God. Ngayon, dati kasi, tayo namumuhay sa kadiliman. Kaya nga from darkness, binago tayo ng Diyos. Yung patay na spirito natin, tinanggap natin ang Panginoong Hesus bilang tagapagligtas sa Diyos at naniwala tayo sa Kanya. Yung dating patay na spirito natin nabuhay, yun yung nagpabago sa'yo. Kaya walang nabago na hindi nabuhay ng muli. Na-reform, na-repair, pero hindi na-transform, impyerno pa rin dahil wala si Kristo, dahil hindi nabuhay ang patay na spirito. Kailangan natin ng pagbabagong buhay talaga. Ngayon, since we are created in the image and likeness of God, kung ang isang produkto, for example, ito, create ito, para ang boteng ito, create para maghawak ng anong klaseng tubig? Malamig. Kung linagyan mo ng mainit na tubig, anong mangyayari dito? Matutunaw, masisira. Kasi hindi siya naka-create para sa mainit na tubig, malamig. Bawat gamit, it was created for a purpose. Pag ginamit mo ang gamit na yon sa hindi niya purpose, masisira yan. Ito, for example, yung laptop ko, pag ang laptop ay ginagamit, software, pero pag ginamit ko na pamukpok, wala akong martilyo at kailangan ko ginamit kong pamukpok, anong mangyayari? Sira. Kasi hindi siya naka-create na pamukpok. You have to use everything according to its purpose. Pati ang sasakyan. Pag ang sasakyan mo, lahat ng sasakyan may manual, kanya-kanyang manual. At pag ginamit mo yung sasakyan at sinabing dapat ganito lang, ang ganyan, at ginamit mo sa purpose na hindi nakaayon sa kanyang specs, masisira yan. At kapag ang binili mo, Grade J ay, Toyota ba yun? Hindi ka pwedeng gagamit ng manual ng Ford. Kasi ang manual ng Ford nakaspecify lang sa kanilang klase ng pagkagawa. In the same way tayo, when we were created in the image and likeness of God, may purpose tayo. May purpose ka. Pag ginamit mo ang kayong katawan sa ibang purpose na hindi in-intend ng Diyos, masisira yan. Amen. Kaya maingat, sabi ni Caroline Leaf, you can try. Si Caroline Leaf, pwede nyo siyang, may clearance ako dyan para pakinggan ninyo. Australian yan, medyo lang bilis magsalita at yung English niya is pero excellent yan na neuroscientist. Siya ay Christian na neuroscientist. Ine-explain niya ang maraming bagay tungkol sa Christian processes natin. Maraming thousands ang na set free from the bondage of addiction dahil sa kanyang teaching based on the Word of God at ang kanyang practice bilang isang neuroscientist. At ang sabi niya, you can try as hard as you can to be something or someone other than how God has designed you. Pwede kayong pilitin yung sarili niyo na maging isang tao na hindi ayon sa create ng Diyos. But, sabi niya, this will create conflict in your mind and in your body. Because at your core, you will always try to return to your natural inclination, your perfect you. Bawat isa sa atin create, may purpose ang Diyos. Huwag kang manggaya, huwag mong pilitin, masisira ka lang. Hanapin mo kung anong plano at purpose ng Diyos para sa iyo, para mag-glorify mo ang Diyos. Pag negosyante ka, magpakadalubhasang negosyante ka, create ka ng Diyos yan to fund the end-time revival. Pero pag ginamit mo yon para sa pansarili mong luho, pansarili mong gamit, you are not fulfilling the purpose of God in your life, ikakasira mo yan. Yung utak mo, yung ano mo,
masisira ka yan. May greed, may napapasok. So, kung ano man ang ating plano ng Diyos sa bawat isa sa atin, we have to be aligned according to God's perfect plan and will para hindi natin masira ang ginawa ng Diyos. Amen. It's the same thing sa health. Kunyari ako, nagpapapayat ako, for example. Totoo naman. Pero, Lord, in Jesus' name, papayat ako. Pero layong kumakain ng mga pampataba, mga matatamis, may mangyayari ba kahit confess ako ng confess, declare ako ng declare. Amen. Kasi merong create tayo ng Diyos. May laws of nature na hindi natin pwedeng masira. Kahit kaka-declare mo, kaka-confess mo, ang taas ng faith mo, pero sinisira mo naman o hindi mo ginagamit ang iyong katawan ayon sa plano, masisira lang. Amen. Kaya, importante yun. Tandaan natin, we were made for the image and an image and likeness of God. We were made to glorify the Lord. We cannot force. Hindi natin pwedeng ma-force ang glory. Lumabas ka, glory of God, para makita nila kung gaano ka. Hindi mo pwedeng pekehin din. Kasi lahat ng peke, mahahalata din. Hindi mo pwedeng, magpapakaano ka talaga ako, talagang pwesahin mo na magiging may glory talaga. Kaya yung, lalo na magka-cast out, binobomba nila, hindi yun mangyayari. Ang glory of God, manggagaling sa loob, sa Spirit of God na nasa iyo, na nakukultivate sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos, pagsasagawa ng salita ng Diyos, pagko-communicate sa salita ng Diyos. Amen! Kaya, hindi mo napipilitin because God who commanded the light, ang Diyos ang nag-command ng ilaw sa iyo to shine out of the darkness, has shined in your heart. So, ang Diyos ang nag-command sa ilaw na mag-shine sa ating puso to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of our Lord Jesus Christ. So, ibig sabihin, paano tayo mas magiging glorious sa mata ng tao, sa mata ng kaklase natin, kapitbahay, paano tayo magningning? Hindi mo pwedeng pilitin, hindi mo pwedeng pekehin. Paano daw ang sabi ng salita ng Diyos? Kailangan yung Espiritu ng Diyos sa atin, yun ang lalabas, magmamanifest. Amen. So, paano? Paano ba? Kasi ang Holy Spirit, yan yung key to glorify the Lord. Kasi yan ang role ni Holy Spirit. The Holy Spirit will never glorify Himself. The Holy Spirit's role is to glorify God the Father. He will guide you. He will lead you. He will transform you. So it is the Holy Spirit in us. Kaya attend kayo ng Holy Ghost night. Diba sa Wednesday? Wednesday ng gabi, dito gaganapin Holy Ghost night. Attend tayo ng devotion natin. Okay, minsan hindi na tayo uma-attend sa sarili nating devotion, absent tayo. Okay, nakikita ko yung mga nagpapas ng kanilang devotion. No, very good. Kasi doon lumalakas ang ating connection that the Holy Spirit is working in us. Kasi sabi niya sa 2 Corinthians, but we all with open face, simumulagat, beholding as in a glass the glory of the Lord, we are changed, nababago tayo from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Hindi mo kayang baguhin ang sarili mo. The Holy Spirit will change you from glory to glory. Amen? Kaya importante, yan o yung transformation niya, no? Mula sa caterpillar ng pangit, gumagapang, kawaway, naapakan, tapos naging kukun, tapos naging glorious na butterfly. Yan ang nangyayari sa atin. From glory to glory, from strength to strength. He is changing me. Amen. Kaya,
tayo, wag kayong ma-frustrate sa sarili ninyo. Patuloy lang kayong mag-aral ng salita ng Diyos. Patuloy lang tayong mag-meditate. God's Spirit is working in us. Amen. Kaya, yan no, we are changed from glory to glory. Hindi biglaan ang ating pagbabago, kundi makikita ang pagkilos ni Holy Spirit sa atin. So, paano ba? Okay? Ngayon sa Romans 12 chapter 2, ang sabi niya, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you will know what the perfect will of God is para sa iyo. His good, acceptable, and perfect will. So ito importante, yan ang kulang ng maraming Kristiyano, yung Romans chapter 12 verse 2. Binabago tayo ng Diyos. Paano? Huwag ka kasing makiayon sa mundo. Ano ba yung mundo? Diba? Yung pera-pera na lang o kaya lahat ng ano. Do not be conformed. Huwag tayong aayon sa nature ng mundo. Pero mababago tayo by the renewing of our mind. Ang spirit natin, automatic yun. Mula nung na-born again ka, patay, one click, nabuhay. Automatic yun. Regeneration ang tawag doon. Ang may gawa nun, Holy Spirit. Ang nagbubuhay ng patay ng spirito, hindi tao, Holy Spirit yun. Pero mayroon tayong part, yung kaluluwa natin. Yung utak mo na nababad ng ilang taon sa mundo, tinuruan ka na okay lang magsinungaling kasi importante. Yung pride mo, hindi ka pwedeng lintik lang ang walang ganti. Mga ganong kaisipan. Ilang taong kang nahubog na dapat ay ikaw lagi ang nauuna, ikaw ang bida, dapat mayaman ka, hindi pwedeng masapawan ka ng kapitbahay mo. Ilang taon tayong nahubog sa mundo. Yung utak na yon hindi automatic. Yung spirito, automatic na from death na buhay. Pero yung kaluluwa, yung utak, yun yung kailangan mabago. Amen. Malinaw na. Kaya kailangan natin ng Holy Spirit at ang Word of God. Sa Romans chapter 8, verse 12, verse 13, hindi lang tayo transformed by the Spirit, kailangan tayo rin ay led by the Spirit. Therefore, brothers, you have an obligation. Ang obligasyon mo hindi sa katawan mo. Pero ang obligasyon, mamuhay ka to live according to it. For if you live according to the flesh, mamamatay ka. Ang linaw. Kung mamumuhay ka na gaya ng mundo according to the flesh, mamamatay ka. Pero, kung mamumuhay ka by the Spirit, you put on the death of deeds of the body, mabubuhay ka. Kaya kailangan tayong led by the Spirit. Paano? Word of God ulit. Prayer, ganun. At hindi ka lang led by the Spirit, kailangan ka rin lumakad, walk by the Spirit. So I say, walk in the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. May gusto ang laman mo, pero dahil ikaw ay namamahay sa Espiritu, nananalo ang Spirit. Amen? Naalala nyo nung si Jesus Christ ay malapit nang ipako sa krus. Pray tayo, sabi niya. Tapos yung mga disciples say, pray, tapos natulog. Tapos anong sabi doon? The Spirit is willing, but the flesh is weak. Willing yung spirito, kaya lang yung flesh, katawan, weak. Kaya natatalo yung spirit. Pero ngayon, dahil ang Holy Spirit nasa atin, baliktad. If the spirit is willing, the flesh is weak. Sinong dapat manalo? Spirit. Kung gusto ng flesh mo na ay pupuntang konti lang, tikim lang, sabi ng spirit mo, no. You are the temple of the Holy Spirit. At dahil mahina ang weak, ang flesh mo, nananalo dapat ang spirit. Amen?
Kaya let the Spirit lead you, guide us, mamuhay tayo, hindi tayo dapat bibigay sa hilig ng bibig. Huwag kayong maniwala sa Nike. If it feels good, do it. Di ba? Sprite pala din. Yung Nike, yung gano'n, if it feels good, do it. Pag okay ang pakiramdam, gawin mo. Paano kung kasalanan, gagawin mo pa rin? Satanic doctrine yon. Anong sabi ng Sprite? Obey your thirst. Kung thirst of kingdom of God, pwede pa. Diba? Meron pa, may isang advertisement na kuan noon kung saan ka, susuportahan kita. Ganon? Hindi ko pwedeng sabihin yon sa kahit sino man, anak ko man, o sino man dyan, hindi ko pwedeng sabihin kung saan ka masaya, susuportahan kita. Paano kung masaya siya dun sa kabit niya? Susuportahan mo. Paano kung masaya siya na pinapakain ng kanyang katawan ng basura? Susuportahan mo. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga naririnig natin. Yun yung mga subtle, mga parang tunay, na parang okay lang, pero kung itindihin mo, ang meaning nun ay ibang klase. Kailangan tayong we move in the Spirit. Okay? We are transformed by the Spirit of God. Yan. Yan. So, walking in the Spirit, sa Galatians 5 yan. Hindi mo pagbibigyan ng pita ng laman. May gusto kang gawin, pero lumakad ka sa Espiritu, mababantayan mo, pagtagumpayan mo yan. Okay? So, sa mundo kasi natin, sabi ng Isaiah, ang mundo natin napakadilim. Imagine mo, yung nangyari kay Charlie Kirk. In the midst of all the nagsasalita siya. Isang man of God na very bold, na hindi bastos, very professional na debater, at nagsishare sa very bold sa kanyang faith, at very effective siya sa campuses. Biglang pinatay. Dito, automatic, dead on the spot. Kasi dito napatay. Kung ikaw, ang daming, di ba, question, bakit hindi pinotektahan ng Diyos? Yung, di ba, marami tayong question na ganun. Okay? Pero, alam nyo, mapatay man ang isang tao, hindi mapapatay ang katotohanan. Maraming mag-a-arise. At ngayon pa lang sa social media, ang dami nang nagre-repost, nagiging vocal, nagiging active na hindi na sila, parang nakita nila na challenge sila sa buhay ng isang taong ito. Bata pa siya, 31, pero namatay na nagde-declare ng kanyang pananampalataya sa Alam nyo, kung hindi epektibo yon at kung wala siyang nakukuhang kabataan, hindi yan papansinin. Bakit siya pinatay? Because he was effectively working and the kingdom of God is advancing. Kasi kung hindi yan effective, aanhin mo pa, bakit ka magsasayang ng Pero because narata lang mga demonyo at narata lang they shut him down. Pero ganun din ang ginawa kay Jesus. Namatay ba ang katotohanan? Nag-spread lalo, di ba? Ganyan din ang ginawa sa mga martyrs noon. Alam nyo ba, i-research nyo kung paano namatay ang 12 apostles. So, hindi tayo pwedeng tawag nito, yung lahat mabuting mangyayari sa atin. Paano ang nangyari kay... Ipapako sana siya, pero ang sabi niya, hindi ako worthy na mamatay kagaya ni Jesus Christ na aking Diyos. Kaya patiwarik siyang ipinako. Yung iba, linagari ang katawan. Stephen, pinagbabato. Naglilingkod sa Diyos naman. Di ba? Natigil ba ang movement? Hindi. Mas lalo na lumago ang truth, ang kingdom of God. Kaya the world is very dark. Sabi ng Isaiah, the world is very dark. Pero ang challenge sa atin is to arise and to shine. Anong isa-shine natin? The glory of God. For the light has come, dumating ng ilaw, and the glory of the Lord has risen. Nasa iyo na ang glory of God. I-shine mo na lang. For behold, sabi ni Isaiah, darkness shall cover the earth. At yun nga ang nangyayari ngayon.
darkness, gross darkness that shall cover the people. But the Lord will arise upon you, and the glory of the Lord will be seen upon you. Amen. Natatakot ba tayo sa panahon ngayon? Wala tayong fear kung naintindihan niyo ang word na yan. Kasi yung sabi niya, ang dami, grabing mangyayari, grabing kadiliman, patayan. Pero ang sabi niya, mag-arise ka. Hindi niya sinabing magtago ka na. Hide because the darkness has come. Walang sinabing hide. Anong sinabi? Shine. Bakit? Dahil yung light nasa iyo na. So this is speaking to every one of us na merong pananampalataya sa Diyos, anak ng Diyos. It's time to shine. For the light has come. Paano ka mag-shine? Ang sabi ni Matthew, let your light so shine before men so that you will glorify your Father. They will see your good works and glorify your Father. Nagsha-shine tayo pag gumagawa tayo ng mabuti. Nagsha-shine tayo pag nakikita nila ang love ng Diyos sa atin. Nagsha-shine tayo sa kadila ng mga nag-cheat na kaklase natin kung pinamumuhay natin ang katotohanan. Let us shine. And paano tayo mag-shine? You are made in the image and likeness of God. Ilabas natin yon. For the light of the Lord is risen upon you. The glory of the Lord shall arise. Hindi tayo, gusto kong makita ang glory of God. Nasa iyo na! Amen! Ilalabas, ikaw dapat ang magpapakita ng glory of God. How? Holy Spirit empowerment. Ang purpose ng Spirit-filled life is to demonstrate the power of our living God. Para saan? Para sa kaluluwa, sa unsaved multitudes. Iiwanan nila ang kanilang patay na Diyos para tumawag sa ating buhay na Diyos. Yan ang sinasabi niyan. Nag-a-advance tayo sa mga schools to declare the glory of God sa schools. Makikita ng mga estudyante at mga teachers yung ilaw na nasa atin at ang kadiliman na bumabalot sa kanilang buhay magkakaroon ng kaliwanagan. May mga sa pulis, may ministry sa mga pulis. May testimony kami na may pulis na magpapakamatay na dahil yung personal life niya, yung misis niya, may problema, bla bla bla. Gusto niya niyang mamatay. Pero dahil sa mga life coaches, dahil ang word of God, pinapanatil, dahil sa kasipagan ng mga pastor na wala namang sweldo, na nagtuturo at nagsishare ng salita ng Diyos, yung magpapakamatay sana na yun, ay hindi na nagpakamatay, patuloy ngayon na promote pa. For the glory of God. Yun ang glory of God. May isang testimony dito sa Urdaneta. Nasa abroad yung asawa niya, uuwi na. Habang nasa abroad siya, may kabit siya. At dahil muli sa word of God na because we are arising, the light of God is arising, tinuturuan ang mga pulis na ito, yung pulis na yon na doon sa kanilang small group, sa kanilang squad, nag-confess. Sabi niya, ayoko nang ganitong buhay. Iniwanan niya yung kanyang kabit at nagpatuloy siya. Nung dumating yung asawa, binuo niya yung kanyang pamilya. Yun yung arising and shining for the glory of God. Ilang estudyante ang maaakay natin sa Panginoon as we arise. Kapitbahay, sa mga teachers na nade-depress na, na-oppress na, na-frustrate na, na-stress na. But we will light. We will shine the light of God in us. Para yung glory of God will be seen upon us. Amen? Sino sa inyo ang naniniwala? There's a very short, we will end with this short but powerful verse. One of the verses na kailangan nating maintindihan, pagbulay-bulayan at itpamuhay. Ang John 11:40, anong sabi niya? If you believe, you will see the glory of God. Kaya kailangan nating maniwala, manampalataya, ipamuhay ang salita ng Diyos. Para sa ganon, sa kadiliman,
hindi natin masisigura. Tingnan mo ang nangyayari ngayon sa ating bansa, sa buong mundo. Marami ng usap-usapan tungkol sa World War III. Marami ng usap-usapan tungkol sa economic collapse. Marami ng usap-usapan tungkol sa preparation for the last days. At alam natin, according to Revelations, darating yan. Pero, since hindi pa dumarating, at nasa command pa tayo, let us arise and shine and believe so that we will see the glory of God manifesting sa ating buhay. Hindi yung makita, Lord, pakita mo nga sa akin yung miracle dito. Hindi, yung pinakamagandang miracle, yung ikaw mismo. Amen! Ikaw mismo ikaw na dating tahimik ngayon ay ginagamit ng Diyos, ang daming na-lead na soul sa Panginoon. Ikaw na dating pakaskasyan, mindset na kawawa naman ako. Ikaw na dating, ay, may sakit ako. Ngayon, you are arising because the light has come and the glory of God nakikita na nila sa iyong buhay. Amen? Let us all stand. Hallelujah. And thank the Lord. Grabe ang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ano man ang gawin natin, di natin mabayaran ang kaligtasan na ibinigay niya para sa atin. At yung glory, ang glory ng Diyos, God is a jealous God. Hindi niya ibibigay ang kanyang glory sa kung sino mang tao. Yung glory na yan ay nasa atin. Let us use it to glorify the Lord. Ang resources mo, kaperahan mo, lakas mo, ay sa Diyos lamang. Gamitin natin sa tamang purpose ang ating buhay. Gamitin natin sa tamang purpose ang ating resources. Gamitin natin sa tamang tinakdang purpose ang ating kaperahan, ang ating yaman, ang ating lahat ng nasa atin. Let us all use it for the right purpose to glorify God. Heavenly Father, we thank you so much for your doxa, your glory that is manifested. Pinakita ni Jesus kung paano kami dapat mabuhay. Kung paano kami dapat mag-minister. Pinakita ni Jesus because He is the exact representation of the Father. At habang nakikita namin ang kanyang buhay, Lord, we thank you because the Holy Spirit, binigay mong Holy Spirit sa amin. It's not by might, hindi sa aming sariling kakayanan, hindi sa aming sariling kalakasan, but it's only by your Holy Spirit. Can you change the atmosphere sa aming bahay, sa aming paaralan, sa aming lugar? Thank you for using us as we dedicate our lives to you. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataon na hindi namin ginamit ang aming mga buhay, ang aming katawan, ang aming mga ari-arian, ayon sa itinakda mong purpose, which is to glorify you. Forgive us, Lord, and from now on, we will be intentional in using everything for your glory, using our lives to glorify you, our resources to glorify you, our children, that we will raise them up to glorify you. In Jesus' name. Salamat, O Diyos, sa bawat isa sa amin. We give you praise, glory, and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tumayo po tayong lahat para po i-declare po ang tithes and offering.
Sabay-sabay po tayong mag-declare. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we will fully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heavenly blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. And all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly and above spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed in coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in the finances and blessed in the storehouses of our saving. We are blessed to be the head and not the tail. We are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring us to the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Ngayon naman po, darako po tayo sa komunyon. Akin pong tinatawagan ang ating pastor, si Pastor Babs, upang mag-officiate po ng ating komunyon sa araw na ito.
Okay, so magandang umaga po sa ating lahat. Tinatawagan ko po yung kasama ho natin sa communion na dalhin po dito sa harap yung elemento para ipag-pray ho natin. Siguro mas maganda tayo pong lahat ay tumayo sa oras na ito. Okay, so ipag-pray po natin itong elementong ito. Mag-pray tayo. Panginoon, sa oras na ito, O Diyos, patuloy po kami lumalapit sa inyo. Patuloy po namin nilalapit ang elementong ito, Panginoon. Yung tinapay na simbolo ng iyong katawan na siyang nabayubay sa cross, Panginoon. At ang Diyos, Panginoon, na simbolo ng iyong dugo na siyang nabuhos sa cross ng Kalbaryo na siya pong naglinis at nagpatawad sa aming mga kasalanan. Linisin niyo po, Panginoon, ito at habang ginagawa po namin ito, ay patuloy ka po naming maalaala ang kahirapang dinanas mo sa krus, alang-alang sa amin upang kami maging malinis at maging mapagpatawad sa aming mga kasalanan, O God. Salamat, Panginoon, sa communion na ito, God. Basbasan niyo po ang elementong ito. Ito aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So habang dinidistribute po ang ating elemento ay umawit po tayo ng isang awitin.